Kauna-Unahang Youth Summit 2026 isinagawa po sa Alaminos City. Para sa detalye ng balitang yan, kasama natin Idol Intern Harvey Magdaraog. 104.7 IFM Report. Matagumpay na isinagawa sa Alaminos City ang Kauna-Unahang Youth Summit 2026 na dinaluhan ng mga student leaders mula sa iba't ibang kolehiyo at universidad sa lungsod. Ginawa ang nasabing summit sa isang convention center na may temang Empowering the Next Generation of Inclusive and Gender-Responsive Leaders. Nakaisa ang mga kabataan sa iba't ibang lectures, interactive activities, at discussion tungkol sa gender and development, responsible social media management, ethical use of artificial intelligence, at backyard gardening for sustainable living. Layunin ng programa na mahubog ang mga kabataan bilang responsable, inklusibo at empowered future leaders. Kasama mula dito sa IFM Dagupan, ako si Adult Intern Harvey Magdaraog, Tatak, IFM. IFM News. IFM News. IFM News.